Welcome to Kusina ni Teklay. Today we're going to cook Arrozcaldo. So mga ka-text, eto na ang mga gagamitin nating ingredients. Malagkit na bigas, luya, sibuyas, dinikdik na bawang, chicken feet, at ang ating pampalasa, pepper, and salt. At patis. Gagamit din tayo ng spring onion o yung dahon ng sibuyas. Siyempre, chicken broth cubes. At kasuva. Meron kayong mabibili nito sa mga groceries. Boiled eggs, pero optional lang ito for your toppings. So come on, let's cook! Magpainit na ng malaking kaldero. Lagyan ito ng mantika, painitin at igisa ang bawang. Igisang mabuti ang bawang, pero wag hahayaang masunog ito. Hintayin lang itong maging brown. Hanguin na natin ang ginisang bawang. I-set aside ito, gagamitin natin mamaya sa ating toppings. Pagkatapos, maggisa rin ng luya. Kasama ng konting naiwang bawang. Igisa na rin ang sibuyas. Pagkatapos ay isunod na rin natin ilagay ang chicken feet. Hayaan itong mag-isa mabuti. Timplahan ito ng black pepper. Isunod na rin natin ang patis. After nating maigisang mabuti ang ating
chicken, ay dagdagan natin ito ng tubig. Takpan natin ito muli at hayaang kumulo. Idagdag na natin ang ating hinugasang bigas at haluin. At hayaang kumulo hanggang lumambot ang ating ingredients. Habang inaantay natin ang paglambot ng ating mga ingredients, maglaga tayo ng itlog. Pagkatapos nating ma-check kung malambot na ang ating mga ingredients, timplahan na natin ito ng asin. Ilagay na rin ang chicken broth cube. At ang ating kasuva. Pwede tayong magdagdag ng tubig kung kinakailangan. At pagkakulo nito, i-check natin kung malambot na ang lahat ng ingredients. Charan! Luto na po ang ating arrozcaldo with chicken feet and egg. And for the toppings, ilagay na natin yung ating fried garlic, spring onions, at yung boiled egg.
Thank you for watching these videos, mga kateks. Please click subscribe, follow my YouTube channel, Teklay's Vlog. God bless us all. Keep well and be safe, everyone. Please click notification bell. See you on my next vlog.